Tetere, ano na lang? Gampong. Ano? Bili nga ano? Sampo na lang sa akin. Hindi yan. Sige. Sabi mo nga to. Sampo. Come on. Pera tito. Burger nga, burger. Ano mo ba? Ako ako. Malo. Ay, Sander! Sander. Ano nang palamig sa kanya, ma? Ako kay Emma. Ito? Baby. Oh, tala. Turn. Huwag yung puti nga ako. Ano yan?